Sa dami ng pwedeng pagpiliang pantra or I should say pantrabahong motorsiklo, hindi pwedeng hindi ito maisali sa choices mo. Despite of its price point, well, it speaks for itself naman. Dahil kilala ito bilang isa sa pinaka-reliable na motor at madami nang napatunayan throughout its existence. Ito ang Kawasaki Barako 2. Ini-launch ang unang Kawasaki Barako noong 2004 para ipalit sa predecessor nitong Kawasaki HD3 125 na may 2-stroke na kadalasang ginagamit pampasada at pangnegosyo. Simula nang inilaunch ang Kawasaki Barako sa Philippine market, ito ay naging kilala dahil sa lakas ng hatak even with heavier loads. Salamat sa 177cc displacement nito. At ito din ay gumagamit ng single overhead cam, single cylinder, air-cooled na may maximum power na 12.74 HP and 1.34 Nm of torque. Four-speed gear transmission pa rin ito tulad ng naunang version. Well, hindi na masama. Dahil sigurado na may dahilan naman ang Kawasaki kung bakit hindi nila ito in-upgrade sa 6-speed tulad ng mga nasa competitors nito. Pero don't worry, ang engine nito ay in-improve para makapag-produce ng up to 15% more power and 13% more fuel efficient compare sa lumang model. Ang ganda, di ba? Pinalakas na at mas pinatipid pa sa gas na may up to 57 km per liter. Mayroon itong 12 liters fuel tank capacity. In-improve din compare sa lumang version na may 10 liters lang. Tulad ng ibang utility motorcycles, ang Barako series ay mayroon din long seat para makapag-accommodate ng extra passengers. Since 2017, ang Barako 2 ay in-upgrade at nilagyan na rin ng fuel gauge para sa mas easy monitoring ng fuel level at hindi na kailangan buksan pa ang fuel tank nito. Ang chassis nito ay modified na din for future use of sidecar operation for those na gusto itong gawing pampasada at pangnegosyo. Equipped din ito ng Kawasaki Automatic Compression Release para sa mas pinadaling paggamit ng kickstart para hindi kasi pain pabalik ng motor.
Ang lighting system nito ay bulb type pa pero mas in-improve na to compared sa mga older Baracos. Ang front suspension nito ay telescopic forks, habang ang sa likuran naman ay may dual shocks magkabila, ready for sidecar use. At napansin ko lang na may naka-indicate dito na Showa brand, na sa tingin ko syempre ay original, so good yon. Mayroon itong dalawang variant na available sa market. Ang standard Barako na may kickstart only at ang higher variant na mayroong both kickstart at electric starter. Siyempre may price difference yan. At kung umabot ka hanggang dito sa part ng video na to, maraming salamat. And hopefully natulungan kita para makapag-decide kung anong motorsiklo ang para sa'yo. At syempre kung hindi ka pa rin nakakapag-subscribe dito sa channel, please i-click mo na yung subscribe button at notification bell para once we have new uploads, ma-inform kayo kaagad.